Hi guys! It's Churros H again and welcome back to my vlog. Uy! Vlogger si ate mo, day. So, ayan, it's a day in my rest day. So, rest day ko to. So, it's a part 2. Kung hindi pa kayo nakanood ng aking part 1, manood po kayo ng aking part 1 po. And then, ngayon, andito ako sa room. Naglilinis ako kasi sobrang kalat po ng room namin ng ate ko. Kasi nga, wala po kaming time na maglinis. Minsan lang pag nag-rest day kami. So, ito na nga. Binavlog ko ngayon kasi nga, vlogger ng ate niyo. Hoy! Kapal girl. So, sa mga hindi pa subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe po sa aking YouTube channel and mag-like at mag-comment po kayo kung ano po yung mga pwede ko pong gawin dito sa aking YouTube channel. Sana po ay makatulong po kayo sa akin. Don't forget to click the bell po para po kayo ay ma-notify po sa mga bago ko pong video. Maraming salamat po. Sana po ay mapanood po ninyo lahat ng video ko. Alam niyo po guys, totoo po to na sobrang tamad ko po talaga. Sa sobrang tamad ko, wala na akong nagawa sa buhay, kundi wala. Nakatunga nga. So, ayun nga. Hindi, lagi ako naka-cellphone kasi babad na babad ako sa cellphone. So, mas mataas yung oras ko sa pag-cellphone compare sa paggawa ko sa mga gawaing bahay. So, kung naging housemaid ako, siguro tinanggal na ako ni kuya. Hoy! Kasi cellphone ako ng cellphone. So, gumagawa lang ako ng mga gawain pag wala si ate. Kasi nga super spoil ko talaga sister ko. Alam mo, yung pagising ko, handa na talaga lahat. Maliligo na lang ako, tapos kakain, tapos umalis. So, minsan, pag hindi siya nagluluto, so ayun, wala kaming kain, dalawa. Kaya ngayon ay babawi ako. So ngayon may maghugas ako ng pinggan. So bago ako maglalaba, mahugas muna ako kasi nga ang dami namin hugasin parang isang taon na ata to kasi ang baho-baho na. Hindi, nakalimutan ko kasi yung may pala akong itlog doon, may nilutong itlog, so nakalimutan ko. So ito na nga, prepare ko yung mga labahan ko pagkatapos ko mahugas ng plato. So ito na yung ginagawa ko. So mga chalulot namin iniba ko, hindi ko na pinapakita sa inyo yung mga charulot namin kasi nga, huy, baka magulat kayo girl. So ito na nga, naglagay ako ng sabon sa planggana, tapos ayun, so minikos-mikos ko lang dyan. O, diba, mga ate mo girl, ang bait ngayon, sobra, kasi nga naka-vlog nga. So mas sabi ng ate ko, mas pabuti na ngayon nagba-vlog ka kasi may nagawa ka pa, ganun. Huy, ang ate mo girl, sobrang saya. So, ito na nga, naglalaban na nga ako. Tsaka, tingnan mo nga, ang bilis. Alam mo yung pag nagsiselfone ka, di ba ang bilis ng oras, no? Ang bilis ng takbo ng oras. Yung nagsiselfone lang ako kasi pag dumating ako galing trabaho, mostly mga 5 talaga ako dumating dito na mga 4:30 kasi ako mag-out. So, pagdating ko dito nagsiselfone, hindi ko lang namalayan na, hoy, it's 7 PM na pala. Wala ako nagawa, tapos hindi pa nga ako nakabihis, hindi pa nga ako hindi ako nakaluto, ang dami hindi ko nagawa. So, dahil lang sa pagsi-cellphone. So, ayun nga, ito na nga. So, parang maganda yung decision ko ngayon na nagpa-vlog ako kasi ang dami kong nagawa. So, ayan, no. So, panoorin niyo po lahat ng video ko kasi nga, sa gitna, ayun, hindi pa nga ako nakapagtapos ng paglalaba, nagugutom ako girl. So ayun, buti na lang na may tinapay, kaya ito na lang yung kinain ko. Pagkatapos kong kumain dito, nag-cellphone ako ng almost 1 hour siguro or 2 hours. So ayun, nagsasampay na ako. So trivia lang, parang ako lang ba yung pag nagsasampay, gusto ko talaga organize. Yun talaga yung sa mahaba hanggang sa maikli, ganun. Pag t-shirt talaga, ganun talaga ako kasi gusto ko pagkatapos kong maglaba, maganda yung sinasampay ko kahit na hindi masyadong natanggal yung mga dumi. Hoy, grabe. So pabilisan lang to guys ginagawa ko kasi nga papunta tayo sa market sa Sabang kasi nga bibili ako ng
pagkain namin ni ate kasi nag-request siya na gusto niya kumain ng burger na may yung mga gulay ang ano, kaya ako yung gagawa compare sa bibili pa tayo, di ba? So yung budget ko is 100 lang. So tingnan natin kung magkasya ba yung 100, di ba? So ito na nga, sinampay ko siya sa likod kasi mas mainit siya. So ito nagpe-prepare ako para makalis na ako mamaya. So ito kailangan nating mag sunscreen sa sobrang init kahit na 4 PM na, pero mainit pa din sa labas. Alam niyo niya yun, 'di ba? Sobrang init, so kailangan nating alagaan yung skin pa din natin. And then nagmaskara lang ako kunti. Ayan, nagpaganda, pero kailangan din naman natin, 'di ba, yan? Kahit na hindi naman tayo maganda, pero sige na, go pa rin. Okay, ganda yan, 'di ba? So, ayan, pupunta na ako, no? Lalabas na ako sa bahay namin dito. And then, kukuha ko ng helmet. So, paglabas ko dito, nakita ko kasi yung basura namin sa labas, kinuyog ng mga aso. So, ayun, kumuha ako ng dustpan at saka walis. Kaya nagwalis muna ako at saka nagchika-chika ko sa kapitbahay namin. Hello, shoutout sa iyo. And then, sis, nagtanong kasi siya sa akin kung resty ko ba or may trabaho ba ako or wala. Kaya ayun, chika-chika kami. So, ayan na, nandito na ako sa market na, sa Sabang Market. So, una is, naghahanap ako ng bread. Kasi, kung unahin ko yung mga sangkap, amin ko yun kung walang bread. So, hinahanap ko talaga. Nung una, dun ako sa unang Big Shopee, wala. So, dito ko nakita siya. So, ayun, for only 36 lang. 36 or 35 ata yun. So, 100 yung budget ko. Naku, kasyang-kasya. Kasi, nakabili ako dito ng white onion. And then, pipino at saka kamatis isa. So, nabayaran ko lang is only 30 pesos. So, meron akong 65, diba? And then, may 10 pesos na repolyo na nabili ko. O, diba, sobrang sulit at marami pa akong nagawa niyan. Ito na nga, sinimulan ko na nga ang paggawa ng burger na request ng ate ko. So, alam niyo bang super excited ako habang ginagawa ko to. Na-excite ako at na-imagine ko talaga yung mukha ng ate ko na habang kinakain niya to. Kasi nga ako habang ginagawa ko to, super na-excite ako. At super takam na takam. Sobrang sarap. Sobrang gusto ko nang kainin pero hindi pa pwede kasi hintayin ko yung sister ko na darating siya para sabay kaming kumain at so, sabay kami ma-excite, diba? Sa pagtikim, ayun. So, 3 yung ginawa ko. So, malapit na, 6 PM na. So, 7 PM darating si ate. Kaya, ginawa ko na siya. Ininit ko na yung bread. Ayun. So, nilagyan ko ng onion. Sobrang bango talaga ng onion talaga. Sobra. Masarap talaga siya sa ganito na ginawa kong burger. Hoy, gusto ko nang magbinta. Bili na kayo. Mura lang yan. O, ayun. So, hintayin natin yung sister ko. Hi, nagluto-luto. Nanday ka, nagdada, pakugham. Kay malaman. Naku, may lain na Nag-video ang buwan. Batay kay Pugnaw. Kailangan na yung buto to. Hi guys, my sister is here. It's already 7 o'clock in the PM. Hi, in the PM ko no. In the evening. So, ayun. So, nagbala siya hangay guys. And, na-late man. So, kani ako nito tilawan niya akong gimo. So, mapili ko pa sa dahil makikipag-abot. Jud na ko isa kay para magdungan ni guys. Kausap ko, no? Gamay ra na mayonnaise day. Bati. Daghan ko yung pag-inom. Gamay ra lagi. Daghan na yun. Gamay din dahil. Basa-basa. Lami.
Sige lang, ikato na ako. Mga hugang ko na. Oh. It's already kay malamig kaon. 1957. It's already alas City 19:57. So 3 minutos na lang mag-auso na. So magbabayish na ko kay matulog na mion niya. Pero magtapos pa ko, magbabayish na. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Moto mag-ano ko magtapos pa ko na after ana kay maglaos ko gamay kay dirty na kaya kung now. Hi guys, it's already 9 PM at kailangan nating matulog at thanks God kasi natapos din ang araw na to and see you my next vlog guys and thank you so much po sa mga nanonood. I love you at sana po mag-subscribe kayo and please do share this video.